Hi guys! The Dora Explorer is going outside. Charot. Hello, hello, hello! Request for comment sa aking YouTube channel. It's my Michelle V. Charot. Ayan, so happy Tuesday guys. Anyway, nandito ako ngayon kasi nga pupunta ako dun sa baba dahil nagsalang muna ako ng labahan. Sasampay ko muna siya. Yung mga bedsheet kasi yun. Nakalabas na pala ako. Nakapagsampay na rin ako. And ayun. Nalakad na ako. Anyway, yung bus kasi na malapit dito sa amin, ang bus point na malapit sa amin, yung bus is nakaalis na. So, it's like 10 minutes walk from dito ang another bus stop, ang bus point. So, walking ako. Okay, yeah. So, yes. Balitaan ko na lang kayo pag nasa bayan na ako or nasa city na ako. Nakababa na pala ako ng bus. Anyway, nandito na pala ako sa first, grabe ang ganda ng mundo. First, which is sa Action. Ayan. We're now here in Action. So, titingin ako ng something dito guys na kailangan namin sa bahay. At ang ganda ng panahon ngayon, pero malamig pa rin. So, let's go inside. I don't know. I cannot make video inside. So, yeah. Let's kids. Update. Tapos na ako dyan sa Action. Ngayon naman punta na ako ng city. Gusto ko sanang pumunta ng saan ba yun? Bilihan ng mga bedsheet. Ganyan. So, yes. Ito na. May dala ko na dito guys. Ayan. So, yes. Hindi ko lang alam kung nandun na sa bayan o nasa city na yung aking city. Or sa city din naman. Bakit din naman ito ng city? Bakit ba ako city ng city? Ewan ko ba? Pagka naandun kasi ako sa pinaka-sentro, ayun kasi yung parang city sa akin. But yeah, anyway. Ang dami na paliwanag na naman sis. Anyways. I'm walking now. And yeah. Let's go. Okay. Hindi ko lang alam kung anong oras yung bus to. But anyway, medyo may kalayuan. Hindi na. Parang 5 minutes na bus from the central. Parang ganon sa pinaka-city. And anyway, ang nakikita nyo na lang yung dyan kasi nahihiya ako mag-video. Oh my God, charot. Uy, yung mga bus, punta pa lang. So, yeah. Okay, let's go. So, pumunta pala ako dito ngayon sa may Aldi, sa may Kit, sa may Wish. Ito, sa place na to. Grabe. Ay, naku po. Pasok ako ng Hit. Hindi ako pasok ng Hit. Ito naman ako sasadyain dyan, guys. Ito tayo sa sinasabi sa akin ni Sugar Baby. Charot. Na store. Diba, puro talaga nakikita nyo. Kasi nga nakababa kasi nahihiya nga ako. So, yeah. Check natin dito. Ang dito that's food. Ito naman dito ay mga kainan ng mga sa aso-aso. Dito sa bilihan ng mga bedsheet. Something like that. Uy, kapagod ah. Ito ba yun? Sabi niya. Parang bike ka naman ito. Okay. Wala ako guys, Exit na pala ako sa bus stop. Malapit dito sa aking pinuntahan. Ayan, dyan. Sa mga maraming mga pamilihan. Charot. Anyway, charot. Sarado na nga lang yung dito, yung Bauhaus, yung Hagebau. Ano ba ito? George Strasse. Ayan, dyan, Nagwaiting ako sa bus, parang 4 minutes. Nandito na yung bus. At, yeah. Anyway, nagtingin lang ako dyan. Wala akong nabili. At bala ko sana pumunta ng loob ng Aldi. Pero may Aldi naman kasi malapit sa amin. So, doon na lang ako pupunta mamaya. At yeah, kasi yung inaano ko din yung bus. Pagdaan ng bus. So, yes. And I'm waiting here. Ito pala yung galing sa Action, guys. Mamaya na lang sa bahay. So, yeah. I'm waiting for the bus. Medyo malamig siya ngayon. Kahit na mainit. Ayan, kita niyo ba yan si Haring Araw? Nandyan. Malamig siya ngayon.
Buti nga walang tao dito eh. Minsan kasi maraming mga dito, nakaabang. Charot. Nakaabang ng bus din. So siguro yung baga yung karamihan ng tao ay, nakasakay na. Charot. Wala pa yung bus. Andun yung bus! Charot. Iba pala akong daan guys. So, tingnan ang ganda. Hello. I'm back. Anyway. Hindi ko alam nangyari sa camera ko eh. But anyway guys. Dito ako bumaba sa may ano. Ibaboy doon sa likod. Okay. Alam niyo, first time ko bumaba dito sa bus point na to. Dito sa amin. Ang nakalagay is City Forum. Tapos, mas malapit pala siya. Dito sa pinakabayan. Nito na agad ako sa may cinema. Tsaka sa may cinema na agad to. Okay. So, yung likod pala nito may maganda. So, this one is the CNR. And this one is the cinema. Or the Galleria. So, yes. Anyway, nasa bus pa rin yung aking kaibigan. So, antay-antayin ko na lang sila. Pasok ko lang siguro kaya ako dito sa Cody or something. Ayan, CNA guys. I think this one is a Galleria and this is CNA. Good morning people! Hello! Herzlich willkommen sa aking YouTube channel! Good morning! Happy Wednesday! Wednesday na ngayon guys. Anyway, ito nakalugtong ng vlog kahapon. So yes, hindi na ako nakapag-vlog kagahapon after doon sa city dahil nagmadali na ang inyong lingkod. Ako magkakape. Anyway, late ako nagising ngayon guys. Nagising ako ng 8 na. Tapos, na-traffic sa higaan. So kaya, alas 9 na. Nakakaloka. Ayan, so, kagahapon hindi na ako nakapag-vlog pagdating dito sa bahay kasi nga, nag-asikaso na agad ako ng pagkain namin, ng dinner namin dahil parating pa uwi yung asawa ko. Tapos, alam niyo yun? So, yes, and then, sakto nga lang din na pagdating ko, dumating na siya. So, ayun. At yung dinner namin kagabi is simple lang. Kaya buti na lang, simple lang yung dinner na naisipan kong gawin kasi hindi siya matagal-lutuin. Alam mo yung ganun. So, eto siya. So, yan, salad tsaka sausage. Ayun lang yun siya. So, yun. Yeah, and then, ayun, kumain na kami. Tapos, nag-drive pa kami kagabi ng almost 2 hours. So, ayun ako po. Kasi nga, may biglaang na kailangan, basta. So, yeah. Magkakape na tayo, guys. Tapos, mamaya, i-unbox. I-haul ko sa inyo yung ating napamili kagahapon. Siguro itong you're not doing well. Charot. Ayan. Ang akin dito gatas. And then, wala na pala kaming itlog. So mamaya mapunta ako bibili ako ng itlog. Tsaka tissue. Nakalimutan ko yung tissue namin sa siga. Buti na lang talaga. May natira pa pala kaming salad dito. So, baka mamaya yung pipinin ko. Tapos, mamaya magluto tayo ulit ng laswa. Ganyan. So, yes.
Anyway, nakaano dito yung aming oven dahil ako ay maglilinis ng aming oven. Kagabi, binabad ko yun siya kagabi at yes, mamaya ko yun siya kukuskusin. So, tara, kapit tayo. At meron ako dito tinapay na pinilita ko kagahapon. Kagahapon pagdating ko, binili ko sa Aldi for today's almusal. Oh, hello. Tayo mag-almusal, guys. Yung pa lang muna ako ng tubig. Maano yung panahon ngayon at ang sabi ay mag-uulan. Mag-uulan. Kahapon hindi nag-ulan. Kaya nakalabas. Charot. At ay nakita kami ng aking kaibigan. Hello, sugar baby. Ayun, tapos, yun lang, nag-ano lang kami. Kasi nga, ang daming alam mo yun, window shopping. Yung ang daming naka-Black Friday sale kasi. Halos lahat, ganyan. Ang kulang na lang talaga ay pambili. Pambili dun sa mga sale. So, yun. Ang dami. Hanggang Sabado yata. Basta isang buong week. Kaso lang wala namang pambili. Ayun na lang yung Akala ko nalaglag yung aking hikaw. Alam niyo ba itong hikaw na to? Gift sa akin ng asawa ko nung first anniversary namin. Hindi kaya ako naghihikaw ng ganito kasi nga, nasisira yung yung tenga. Nasisira yung tenga. Yung parang nag-aano yung tenga ko. Yung di pakaw, ganyan, nag-aano yung tenga ko. Pero ito yung binili sa akin ng asawa ko. Yung ginarigalo niya sa akin. Hindi ko alam kung saan niya ito binili kasi hindi ko naman tinanong kung saan niya binili. Pero, may yung kasama tong hikaw. Kahikaw. Kwintas. Pero yung kwintas hindi ko masyadong sinusuot kasi nga hindi nga ako masyadong Ayan siya ganda. Ang ganda siya. Maliit lang siya na na parang diamond. Charot, ewan ko. Basta. At saka okay yung tenga ko. Okay yung tenga ko. Hindi siya nagaan. Ano tayo dyan? Nakain ko na pala yung kalahati nito kagabi habang ako ay nagluluto. Nag-prepare ng aming Ang niluto ko nga kasi is salad, tapos sausage, tapos nilagyan ko ng itlog yung salad kasi ganun yung namin. I'm so happy kasi kami. Gulay. Tsaka, 2 days na akong no rice. Kaya parang namimiss ko yung kanin. Kaya magluluto ako mamaya ng laswa ulit. Magra-rice ba ako o laswa lang kakainin ko? Wala kasi akong bahaw din na kanin. Tignan ko. Mamaya. Umusal tayo. Hi guys! So, I want you to see what I've got last day. Kagahapon. Last day. From yesterday. Anyway, lahat ng ito guys is sa Action. Ko lang nabili. Yeah, Action. Tsaka Cody. Ayan. Cody, diba? So, yun. So, anyway, ang napamili ko pala guys is, dahil, alam nyo, ang apartment ng aking jusawa is, siya, ang tema is black, white, gray, at mga wood. Ganyan, yung mga wooden, sa ganon. Kaya, more on ganon din. Nagkaroon lang ng mga touch of pink. Kasi nga, mahilig ako sa pink. So, ng touch of pink dahil nandito na ako. At yes, yung asawa ko ay very supportive din sa akin sa mga favorite color ko na mga bagay-bagay, ganyan. So, yun. Pag nakakita yan siya ng mga favorite color ko, siya pa, mas na-excite siya kaysa sa akin na ang ganda bilhin mo, mga ganun, charot. Pero, alam niyo yun guys, tawag ito? Parang nalagyan pa ng tong ko. Nalagyan ng kape. Charot. Hindi, tawag ito.
dito sa bahay namin is madami na akong mga pink dyan. Kasi nga ako ay pink lover, tsaka lavender or purple, sa ganun. Yung hindi masyadong ma-dark na purple, basta ganun. So, the first thing first is, nabili ko is this one, the bamboo. Kasi nga, yung asawa ko guys, gusto talaga niya yung mga bamboo. Yes, may mga wood ba style. So, bamboo itong nabili ko guys. May ganito na doon sa namin, sa toilet namin. Pero, na siya, na tawag ito? Sobrang tagal na. Kung gaano katagal dito yung asawa ko, ganun din yung katagal. Kumbaga, matagalan din sa kanya. Kaso nga, dahil nga siya ay ganito, parang pwede ba pag nababasa, diba? Parang ganun. Ginawa ko ng lahat para siya ay linisin. Siguro kung kung may varnish ba tawag doon? Or ewan ko, kung pwede bang i-varnish to. Basta ganun. Yung naandoon. Kasi ito ay parang dito ko ilalagay sa aming kaso lang, for me, hindi siya bagay dito. So, pagka hindi madaan yun sa yung matagal doon, ipapalit ko na lang siya dun sa CR namin. Ganon ito. Sa CR namin. Tapos, sibilhan ko na lang. Kasi nga, black itong namin yung zinc. Yung aming sink is black. So, yun. Ewan ko, basta. Ganon. So, ito. Sa CR ko lang siguro. Ito guys, ating unang nabili. Diba? Tapos, ito rin. Wood din siya. Kasi, yung nasa CR namin na ganito is, kung gaano nga katagal yung asawa ko dito, ganoon din katagal yun. So, alam mo na na dito banda, natanggal na siya. Ganyan. So, bago, charot. And then, the next is, yung guys. Ayan, guys. Anyway, binalik ko lang to dito sa, binalik ko lang to dito, guys, sa bag. Kasi nga, nagamit ko na siya. Kaya ko to guys binili kasi panglinis siya ng oven tsaka microwave, ganyan. Kasi nga, yung aming oven dito is madumi na siya kasi nga, alam mo yun, lagi kami nagluluto, charot. Pero nalinis ko na siya dati. Tapos, alam mo yun, tapos guys, ito, then panlinis din siya. Parang super, ang nakalagay sa kanya is super degreaser. Ayan, super thin. Tried and tested to ng asawa ko kasi nga, pag siya ng mga metals, something like that, ganun, ay very effective. Kaya sabi niya, pag bumili ka, ibili ka ng itong bilhin mo kasi nga Pero bumili pa rin ako ng ganito. Something like that. Kasi nakita ko for microwave oven. Ito kasi is for, ito rin naman kasi mga metal ba? Ganyan, ayan. So, yun. At, dahil nalapas ko na to kasi nga binabad ko yung sa oven namin kasi nga nilinisin ko siya for the day. Ayan. So, ito nabili ko din mo guys sa Action. Then, the next is nabili natin sa Action is ito pala guys sa sa Cody. Sa Cody ko to nabili. Kasi ito, ganito kalaki yung namin 180, 200. Ayan. Yung aming, tawag ito, bed. Oo, yung aming sa bed. So, panglagay ko siya sa sa buong bed. Ganyan. So, yun. At ito na lang nag-iisa doon na natira na color gray sa Cody. Ayan. So, ito ay, 11 or magiging 12 na siya. Kasi 11.99, parang ganyan. Saan ba yun? This is from Cody. Okay. It's from yeah, 11.99. Ayan. Siya. Kaya 12 euro siya. Yung ganito. Ayan. Pero alam niyo, pag bumili kayo sa mga din siya, tawag ito, mahal din sa iba, diba? So, ibang mga pa sa store. So, ayan. Ganon. Tapos, itong mga sumunod guys is from, na to lahat? From, tawag ito? Action. Anyway, wood, din siya, bamboo rin siya. Basta puro mga siya, bamboo bathroom basket. Ayan. Ayan. Kasi lalagyan ko to guys ng, ito yung sa Action, na 3 size. Ayan. Ganun. 3 size. Oh. Big
bigger and biggest. Diba? Panglagay ko to guys sa CR kasi, may ano pala dito, may nilagay ba yun? Kasi yung kaibigan ko may dala-dala siyang tagito yung, basta yung parang sausage na snack, for snack lang, ganyan. Tapos, medyo matigas para sa akin yung parang niya. Tinatanggal ko sa pagtatawanan niya ako. Nalagay pala dito. So, ayan. Lagayin ko to guys ng mga maliliit na towels. Ito, kasi yung mga hand towels. Yung mga ba. Tapos, ito naman yung sumunod sa medyo, kumbaga, big, bigger, biggest. Sa towels to na. Pang-towels ko to guys. Nalagay ko doon. Kasi yung aming lagayan din doon guys is wood din. Ganyan. Kaya, ayun. Ayun ang nagsasabi ng asawa ko, maganda. Ganyan. So, yeah. Ayun. So, ayun lang kayo na napamili natin sa action. At ayun yung ating So, yes. Ayun lang. So, yeah. Ito ang ating vlog na ito ay to be continue guys. Kasi alam ko medyo mahaba na yung aking vlog. So, yes. So, itong vlog na ito is dito na muna natin to i-end. Tapos, yes, we'll continue kasi, ba yan? Parang ako ng bablanko. Charot. Ayan, so yun. Maglilinis lang ako ng aming, tawag ito oven. Ayan. So, yeah. Ayan. Maganda siya. Bamboo siya na may dito. So, yun. So, yes. Ayun lang guys. So, dito ko muna ito i-end tong vlog na ito at to be continue ang susunod nating mga kaganapan for today. So, yes. Thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet and I will see you guys in our next one. Always smile. God bless us all.